Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I am Jamie Despe. Kamusta? Eto na mga besh, yung pinakaantay-antay nating part 2 ng mga funny construction fails na nakikita natin sa internet. Sabi ko nga, ito yung part 2, so meron na ito kasing part 1 guys na ginawa ko para sa mga bago lang na nakapanood nitong vlog na ito. You can check out later yung part 1. Let's proceed na dito sa part 2 ng mga construction fails. At guys, eto, nakakolekta ako ng mga bibigyan ko ng shoutouts. Bali, ginawan ko siya ng segment guys na every mga ilang reactions natin, mga pictures is kalagitnaan is maglalagay tayo ng mga shoutouts. Kaya abangan nyo na lang yung mga pangalan nyo dyan, besh. Lilitaw at lilitaw na lang guys. Kaya bago tayo manood nitong vlog na to, gusto ko palang magpasalamat sa Shopee 99 natin at nakakuha ko nito, diba? Napakaganda. Actually, marami pa ito guys. Dalawa sila. Ganun sila kadami. Meron akong dalawang ganito, isang color blue at saka ito. Nakuha ko siya sa Shopee nang nasa worth 200 something lang. Makikita nyo naman guys yung sa quality niya napakaganda. So, ayan. Sa sobrang tuwa ko, ito pang vlog na natin. If you are new to my channel, please don't hesitate to click the subscribe button and click the ring notification bell button para updated ka sa mga uploaded vlogs ko. And also, don't forget to follow me on my social media accounts. Let's get started guys, but before that, tayo ay magbigay na ng shoutout! My first shoutout is, ang first shoutout is para sa first commenter sa aking mga YouTube videos. And para yan kay Mariz Valderrama. So, ikaw ang aking first shoutout sa aking video. Next shoutout is kay Ingeniero TV. God bless and good luck to your channel. Cheers! Thank you po sa pag-comment. Big YouTuber na to at napansin niya yung aking channel. So, thank you very much sa pagdalo sa aking channel at nag-subscribe din siya sa akin. OMG! Super happy. Thank you very much. God bless din po. 2,000 years later. My next shoutout is from Rachel Yunson. Congrats Ate Lod's job. Always support her for you on FB page, IG, and your YT channel. Always like your photos, video, and watch more to come po. God bless you more. Stay safe. Thank you for that comment. Talagang pina-follow mo ko sa lahat-lahat ng aking social media platforms. Kaya dahil dyan, shoutout sa'yo. Next shoutout is from Deblin Mabs. Pa-shoutout Lodi. Next shoutout is from Maria Cheska Trinidad. Hi po, pa-shoutout. Thank you for that comment. And the next one is from Abigail Del Rosario. Hello po, shoutout po. Shoutout sa'yo. Thank you sa mga suporta ninyo guys. So marami pang shoutout mamaya, babalikan natin yan. Let's start with the construction fails. Sama-sama tayong mag-react. Here we go. This is our first picture for the part 2. And as you can see guys, ang mali dito is yung mismong traffic light ay nakatapat sa poste. Paano makikita yan ng mga dadaan dyan na sasakyan? Nakatapat siya sa poste na napakakapal pa. Kita nyo naman, go na, pero parang hindi yata alam. Maganda guys na kapag mga ganito, di ba, dapat may planning engineer naman, mga traffic engineer and everything. So, dapat yan, nakikita agad yan na may poste dyan. At saka hindi dapat dyan tinatayo. Sana naman medyo ginilid-gilid ng konti dun pa. Next one guys is itong nakikita nyo na pintuang hindi maabot-abot. Kahit anong effort ay hindi talaga yan maabot-abot. Nagpintuan ka pa. Hindi ko rin maintindihan yung pinaka-sections nito at elevations kasi kung titignan mo siya, dapat papantay yung mismong hagdanan doon sa floor na iyon. Pero bakit ganun? Nakakapag-isip tuloy ako ng kung ano-ano dito. Hindi ko alam kung talagang magkaiba ba yung gumawa na architect for the whole structure saka yung pinaka-hagdanan. Hindi sila nagkakonek-connect. Tingin nyo guys, edited kaya? Comment na lang kayo kung edited to sa tingin nyo. Or, kasi parang nasa isip ko rin kung edited ba siya or hindi. Kasi parang edited siya. Tignan nyo guys, mabuti, di ba? Next one is parang sa isang eskwelahan nito, kung mapapansin ninyo, nasakop nung column yung mismong daanan dyan, yung pinaka-hallway. At masaklap, doon pa siya banda sa may steps.
Medyo nakakatakot ito guys, lalo kapag hindi aware yung naglalakad at nabangga siya dyan. Saka yung space guys talagang hindi naisip ni designer yung space guys na naaksaya, na imbis na tuloy-tuloy yung tao dyan is magkakakos pa yan ng traffic kasi gigilid pa siya dun sa gilid doon, gano'n di ba pagdadaan. So ang mangyayari dyan, yung pinaka left side na lang yung pwedeng daanan dahil yung right side naman is, kung makikita nyo, may mga upuan. Isa pa yan, dapat wala ring upuan dyan dahil ganyan na nga kasikip. Next one guys is you had one job. Tingnan natin, baka naman hindi pa tapos yan guys kasi baka naman ikakat niya yung bandang dyan sa may pintuan. Pero sayang aksaya yan sa tubo kasi kung ikakat mo yan, di ba? Yung pagpuputulan niya, saan na? So sana na-measure nila yan ng tama para wala na tayong ikakat. The next one guys is etong gripo na kaganda-ganda naman talaga pero hindi talaga tama yung paglalagay dahil kung makikita nyo guys is kinulang siya. Ang tendency niyan is magpa-flood dyan banda sa taas dahil dapat guys bago tayo magbubutas is tinitignan muna natin kung sasakto ba yung mismong pose. Ay, naku po. Next one guys is eto, isang bahay na ubod ng ganda kaso sa sobrang pagmamahal nila doon sa kanilang puno, ayan guys, hindi na nila tinanggal yung puno. Pwede naman yan guys, ilipat na lang doon sa gilid para hindi naman mag-block ng driveway. Para tuloy-tuloy pa rin naman yung sasakyan nyo. Next one guys is itong naalala ko na naman yung part 1 nito kasi 'di ba meron doon yung ramp na para siya sa mga may wheelchair pero parang ang nangyari naging suicide ramp siya. Eto, isa pa to, suicide ramp part 2. Kasi guys, tignan mo naman bakit may signage. Sana tanggalin nyo na lang yung signage. Ewan, patawa lang siguro to talagang nilagay lang yung signage na kunwari para sa may mga wheelchair yan pero hindi naman talaga. Oh, balik na tayo sa shoutout guys. Shoutout na naman tayo. Next shoutout is from Joel Rojo. Hello po, pa-shoutout po Lods. More videos pa po. God bless. God bless din sa'yo, Joel. Next shoutout is ito. Masipag-sipag itong magko-comment talaga. From Kyle Delfino. Pa-shoutout po, Ate Jamie. God bless po. Shoutout sa'yo, Kyle Delfino. Thank you for supporting us. Next one is from Mary Joy Vallejo. Ang ganda mo po. Wow, thank you. Next shoutout is from Nana Banana. This is so fun. Love this. New subby here. Pretty girl. Thank you for the subscription. Next shoutout is ang inyong ninang. Actually, itong si Ninang Jazel ninyo ang nagbigay sa akin ng idea for the reaction videos sa aking munting kapatid. Ayan, nakakabitin. Part 2 pa. Ha. Eto na, part 2. O, yan. Okay? Thank you very much for the inspirational comment, Miss Jazel De Vera. Okay, next one is Christy Perez, engineer. Thank you very much, Christy, for the wonderful comments. Dito na tayo, guys, sa Facebook na shoutouts. Dahil, kung alam nyo, guys, recently is I reached my 4,000 subscribers. Thank you very much, guys. At nag-post ako doon sa aking Facebook page ng 4,000 subscribers na na-reach ko na. And then, eto yung mga comments, guys, na nakuha ko from you. So, isa-shoutout din natin sila from Jen Sameros. Congrats po, avid fan here. Wow, diba? Yung feeling talagang may avid fan na ako, guys, diba? Talagang nakakatuwa naman. Thank you very much, Care. O, diba? May care react ako from sa akin. So, ayan, thank you very much for your wonderful comment. Nakaka-inspired na mag-vlog palalo. Next one is from Karen Ramirez. Congrats po. So, heart para sa'yo. Thank you very much for your wonderful comment. Next one is from Kyle Shanley Delfino. Siya rin yung kanina eh. Talagang fan na fan talaga. Thank you very much, ha. Thank you very much. Congratulations po, Ate Jamie. So, ayan, back na tayo, guys, doon sa ating reaction video ulit. So, start na tayo, guys, kay etong picture na susunod. Eto yung mga naalala ko na naman yung nandun sa part 1 natin na nag-fail pero ginawa ng paraan. So, eto, guys, ginawan ulit ng paraan at pintuan na naman ng salarin. Kung makikita nyo sa picture na ito, guys, yung pintuan na siguro naglagay sila dyan sa pinakalabas nila ng mga bricks dahil
gusto nga nila siguro magkaroon ng bricks that ayaw na nilang maputik ang kanilang dinadaanan. Pero, ang nangyari, syempre kung maglalagay ka ng bricks, yung elevation is tataas din. Kaya tumaas yung elevation sa labas. Ang tendency pag maglagay ka ng bricks doon, syempre hindi na siya match doon sa pintuan ng inyong bahay. Kaya hindi siya mabubuksan. Para mabuksan pa rin siya, ang ginawa, tinapyas yung bricks. Magaling! Ang may sasuggest ko naman dito na gagawin nyo pag mga ganito-ganito. Kapag ganyan guys, hindi mo na kasi mababago yung elevation ng mismong bahay nyo. Ano yung pwedeng baguhing elevation dito? Yung elevation sa labas. So, ang mangyayari dapat ay magbubungkal ka ng lupa dyan. Mag-excavate ka, magtitrim ka ng lupa. Kung gaano kakapal yung bricks na ilalagay mo, ganun din kakapal yung babawasan mong lupa. Para kapag ilalagay mo yung bricks is equally elevated pa rin siya doon sa bahay nyo. Next picture guys na i-react natin is isang salarin na naman ang pintuan. Napakaraming pintuan ngayon guys. Kung dun sa part 1 napakaraming inidoro, dito naman sa part 2 napakaraming pintuan. Pero ang maganda lang dito sa mga pintuan natin guys ngayon ng mga salarin is nagagawan naman sila ng paraan. Katulad nito guys, as you can see yung biga is nakatapat siya doon sa mismong pintuan para makapagbukas sara pa rin siya nang walang natatama ang kahit sino, o, diba? At least marunong mag-adjust yung pintuan, o, diba? Buti pa yung pintuan marunong mag-adjust. The next one, guys, is katulad nung first picture natin kanina, eto naman is nilagay nila yung mismong projector dyan sa pwesto ng electric fan. My guess here is nauna yung fan. Pero dahil bumili sila ng projector, dyan na lang nila nilagay, yan na lang yung pinaka-best na pwesto kasi ng projector para magamit siya. So, ang mangyayari dyan, hindi nyo na pwedeng gamitin si electric fan. Dahil ganyan, magandang tanggalin nyo na lang yung electric fan. Dapat tinanggal nyo na lang muna yung electric fan bago nilagay si projector para hindi kayo mahirapang magtanggal ng electric fan. Dahil kailangan yung ilipat yung electric fan para magamit nyo man lang, di ba? Next one is eto. Eto naman guys is ginawan naman na paraan. Nag-effort talaga. Kung effort talaga ang pag-uusapan natin, eto, effort na effort na effort na effort. Dahil nakikita nyo naman guys na yung orasan is naharangan siya ng something, ewan ko, steel ba yan? Nang humarang sa kanya. Siguro nilagay nila dyan. Pero dahil tamad na tamad silang ilipat yung orasan, ang ginawa nila, drawingan na lang nila yung mismong steel. O, diba? Napakagaling. Ano bang mas nakakapagod? Yung ilipat mo na lang yung orasan, iusog mo, or mag-drawing ka? Ewan, ang hirap mag-isip. So, dahil dyan, shout out muna ulit tayo, guys. So, my next shout out is from Lori Jane Laneras. Congrats, my girl. Thank you very much for that wonderful comment. And FYI, guys, she's my best friend and she's also a YouTuber. So, please follow her also on her Instagram and subscribe to her YouTube channel. Just search LJ Laneras. Next shout out, guys, is from Gemma Pasqua. Congratulations po. Thank you very much. Heart for you. Next one is from J Mercado Balonzo. Congrats, idol. Heart, heart, heart. Thank you very much for your wonderful comment. At dahil dyan, heart sa'yo. Next one is from Itapan also. From Graciel Labial Trajano. Congrats po. Heart, heart. Dahil sa'yo, heart din. Next one is from Christian Nathaniel Ramon Palma. Congrats po. Pa-shout out na rin po. More power. Thank you very much, Christian, sa iyong wonderful comment. Dahil dyan, heart din sa'yo. Next one, guys, is from Geraldine Gallardo. Congrats, ate. Thank you very much, heart din sa'yo. Guys, yung sinasabi ko kanina na sikat na influencer yan sa Shopee, guys, na nagbigay sa akin ng vouchers at kaya nagkaroon ako ng ganito kagandang outfit ngayon. Siya yan, guys, si Geraldine Gallardo. She's my cousin and she's also a YouTuber. If you're into multimedia arts and everything like travels and kahit na anong-anong katuwaan sa ating buhay, guys, please subscribe to her YouTube channel and she also has Instagram and Facebook page. Just search Geraldine Gallardo. And sa Shopee, guys, ha, Geraldine Gallardo. Thank you very much for that wonderful comment. Next shoutout is from Rochelle Diogo Yunson. Parang ito yung nag-comment din kanina eh. Dahil sa sobrang number 1 fan talaga. Yan, naniniwala na ako sa'yo. Congrats mga Ate Lods fan. Heart, heart, heart din sa'yo. Thank you very much.
much. So, ayan, babalik na tayo guys dun sa ating pinaka-antay muling part 2 nitong ating segment. Ayan, di ba? So, next picture guys is, eto talaga napakasakit sa ulo. Tingnan nyo naman guys. Eto ay isang tulay dun sa isang, ewan ko, hindi ko alam kung station ba to ng train or sa mall or sa office. Pero, makikita nyo hindi tama ang planning na nangyari dito. Kung makikita nyo guys is tumama sa mismo walkway yung mga ginawa nilang columns. Eto medyo big problem ito pero I'm not sure kung edited ito guys. Pwede kasing edited din pero parang hindi eh. Hindi ko alam kung saan lugar to. So kung may nakakaalam sa inyo nung lugar na to, comment down below kung totoo ba to. Parang hindi ka panipaniwala during construction talagang ginawa nyo na yan, di ba? Or possible din guys na one reason dito is bagong structure itong bandang walkway na ito at matagal na talaga yung column doon. Parang extension na lang. Pero kahit na eh. Kung gagawa ka ng extension, hindi naman dyan banda. Sana nilagay nila dito banda sa pinaka left konti, di ba? Para walang matatama ang column. Next one guys is itong sa nilagay na naman nilang PWD ramp. Alam mo, pumapangalawa ng sikat itong si PWD ramp dito sa ating mga construction phase ha. Bakit may PWD ramp dyan banda sa gitna? Hindi ko rin alam. Kung may purpose man to, hindi ko siya alam. Bakit ganyan? I don't know. Next one is yung ating mga shoutout. Next shoutout is from Megan Alvar. Congratulations po, nangangamoy giveaway. Guys, promise magpapag-giveaway ako kapag madami-dami na ako mga subscribers, pa mga 100,000s na kayo. Yan, sige, magpapag-giveaway tayo. Pero depende rin, baka kahit 50,000 subscribers, pwede na mag-giveaway. Sa ngayon, guys, hindi ko pa kayang tapatan yung ninang nyo sa mga pag-giveaway eh. Kaya sige, pagdasal natin guys na darating at darating din tayo dyan. Tutulungan ko kayo, magpapag-giveaway ako. Next one is from Lenny K. Pastores Nazaro. Congrats po, heart! Okay, thank you very much. Dahil sa'yo, puso yan. Eto, sa Instagram na ito galing, Yunson Rochelle. Parang siya yung kanina ulit. Diba parang pangatlo na to? Talaga nga naman #1 fan. Love your smile, Ate Lods. Jump pa shoutout sa next video niyo po. Thank you very much. Next one is from Ganda mo talaga, promise. Hope me, Joanne. Ooh, thank you O, diba? Thank you very much guys ha sa inyong mga suporta at saka sa inyong mga pinagsasabing maganda ako. Thank you very much guys. Next one is from Jason Rosario. Shout out nyo na lang po ako sa susunod vlog nyo po. Eto guys, si Jason Rosario is nag-PM sa akin to at late ko na nasagot yung kanyang PM kasi usually kapag sa Facebook page kayo nagpi-PM sa akin is hindi talaga ko siya agad nakikita. Pero mas hindi ko siya makikita pag doon kayo sa mismo aking pinaka-private account. Kaya sige, iisa-isahin ko yung Facebook page ko at talagang babasahin ko ang lahat ng inyong mga messages at I will try my best to answer that. Hindi nga lang agad-agad kasi you know guys, nagtatrabaho rin naman ako. So sorry kung hindi ko agad nasasagot yung inyong mga comments, yung inyong mga messages. Pero I'm trying guys. I'm trying talaga. Next one is from Joanna Hardy. Ganda mo talaga. Tapan. Wow. Thank you very much. And next one guys, ang aking pang-last na shout out is from Jay Masirag Zerimar. Yung naman, top fan. Thanks, Idol Jamie Despe. Pa-fan sign mention kami ni Strawberry Pera sa susunod na vlog mo. At karapya ka na ng haha! Kasi guys, this is my co-worker. Actually, he is mataas ang position sa aming company. Kaya napaka shoutout talaga sa iyo ang ibibigay ko. Siya lang shoutout talaga, Jay. Kaya ayan, pati sa iyong girlfriend na si Strawberry Peras, I shoutout you too. Yan. Thank you very much. Puso sa inyo. Ayan. At dyan na po nagtatapos ang ating vlog. At abangan nyo guys ang part 3. May part 3 to guys ha. Abangan nyo yung part 3. Dahil mas nakakatawa yung mga nasa part 3. Talagang pinaghandaan ko yun. At next week yun guys, gagawin natin weekly itong pag-upload nitong reaction video. So yung part 3 guys, asahan nyo next week. Thank you very much guys for this opportunity na ma-share ko sa inyo yung aking mga reactions and comments and everything, diba? Kaya ayun, gawin natin itong YouTube na to is parang nag-uusap-usap lang tayo guys. So I will read all your comments and maghahanap ulit ako ng shoutout dito sa aking comment section ng part 2 para doon sa aking part 3. So ayan, mas shoutout ko
huli kayo dun guys and everything. Thank you very much for all your support. Please, kung hindi pa kayo napag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button na and like this video. And then, don't hesitate also to share my vlogs. Okay na okay yun guys, para diba, medyo madami-dami ang mga makakapanood at makakakilala at masya-shout out for the next video. Thank you very much guys. Keep safe and God bless everyone.